Let's go! Unbox it! So, ang binili ko is Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, it's me, Rona B. Today, mag-unbox tayo at magbibigay ng isang review sa isang bagay na binili ko sa Lazada noong 12/12. Tagtag pa more. This product will help me as a vlogger. As you can see naman, kapag nagbablog ako sa public, ang gamit ko lang is kamay ko. Yung product na to, unang kita ko pa lang sa kanya, naisip ko na talagang magagamit ko siya as a vlogger. Dagdag ko na rin pati yung pagko-cover ko sa isang catering event. Ato siya, yung sample video. Ready na ba kayo malaman kung anong binili ko? Ato siya. Maliit lang, super liit lang. Let's go! Unbox it! Excited na ako. Kasi super gusto ko yung product na to. Tuwan-tuwa ako nung binili ko siya. Gusto ko talaga ng ganito. Mahal kasi yung metal type na ganito, kaya plastic lang muna tayo kasi wala pa tayong pamili. Mabuksan ko na siya. So, ang binili ko is mini tabletop, tripod stand, handheld grip stabilizer with universal smartphone clip holder. So, ito siya. Tingin naman niya. Sa packaging, okay naman kasi hindi naman naapektuhan yung product or wala naman sigurong damage to. Kaya, good tayo. Packaging. Yung stabilizer ay may kasamang face strap. Universal smartphone clip holder. Paano siya ikabit? Una, tanggalin mo na natin si plastic. Tapos, atong free, lagyan natin dito. Okay, nakakabit na siya. Nakakatuwa dahil may paganto sila para safety yung paghawak natin dito. Parang scanner lang. Ang unang features na magagawa dito sa tripod na to is mini tabletop tripod, lightweight and portable, convenient to carry around. It can be a stabilizer or a mini tabletop tripod. Oh, di ba? Paano nga ba siya nagagawang tripod? Of course, nakita niyo yung dalawang to. Alisin mo lang siya ng ganyan. Ay, tripod na siya. Tapos, press mo lang to para ma-adjust to. Tripod na siya. Pwede siya sa DSLR or sa mga camera. Kabit ko lang to. Kapag ikakabit nyo to, make sure na nakalock talaga yung dito para hindi siya nauga or para safety na rin yung phone nyo dito. Pero, safety talaga siya. Second is, folding design can be used as a handheld stabilizer for recording video. Ngayon, tripod siya, gawin naman natin yung stabilizer. So, balik lang ulit natin. Kanina tripod to, ngayon naman stabilizer na. Wow. Super like ko talaga itong product na to kasi double purpose. Stabilizer na, tripod pa. The next feature is with 1/4-inch screw for mounting digital camera or smartphone holder. Another is adjustable tripod head. Provides you with more flexible shooting angle. It means na kapag naka-tripod ka, pwede siyang nakaganto or like this. Easy lang siya gawin. Press mo lang dito para makuha mo yung accurate angle na gusto mo. Another is including a phone clip with 5.5 to 9.5 cm adjustable width and supports horizontal and vertical usage. So how? Meron siyang lock sa likod. For example, vertical ang gusto mo. Make sure na lock to para safe yung phone nyo. Ito yung adjustable 5.5 to
9.5 cm niya. Gusto ko yung gantong type ng phone holder kasi mas secured siya kaysa dun sa detaas. Alam niyo na yun? Balik ko na. Let's go to another feature. Adjusting the phone flip with by rotating the knob, effortless and easy to use. Easy to use nga itong product na ito dahil super dali lang niyang ayusin. For me, hindi sayang yung pera mo kapag bumili ka nito dahil sobrang magagamit mo siya. Nabili ko siya for almost 190 pesos. O diba, napakamura na. Pero ang original price niya is 316. Ang laki na na-discount ko, no? Kasama na din yung shipping. O diba, laki na. Makakales pa ako kung ang gamit ko is Lazada wallet. Pero ang ginamit ko is COD. Kaya 190 yung binayaran ko. Sobrang mura ng product nito nung nabili ko siya kasi 12 so sale. Kaya pag bibili kayo, dapat sale kung gusto nyo makamura. Pero kung kailangan nyo na talaga, ang original price niya is 316. O ang laki rin ang na-discount ko, almost 126. Diba? Ang type ng material niya is plastic. Yung metal kasi umaabot ng thousands. Eh wala pa akong pambili kaya ganito na lang muna. As long as nagagamit, kaya naman. Another reason pala kaya bumili na rin ako nito is mahilig sa photography at videography ang aking squad kaya magagamit namin ito. Ito yung sample, nagamit ko yung product na ito. Okay, I'm back. Nakita nyo ba na nakatulog yung product na ito para ma-stabilize yung video? Hindi man siya ganun ka-stabilize, pero at least nakakatulong pa rin siya para mabawasan yung shaky sa isang video. So, kung gusto mo ng product na ito, ilalagay ko na lang sa description sa baba yung link ng binilan ko. Maganda talaga siya, recommended for you kapag nag-i-start ka palang mag-vlog or kapag mahilig ka sa videography. Okay, gaya na lagi ko sinasabi sa ulit, don't forget to subscribe and click the notification bell button para lagi ma-notify kapag may bago akong video na upload. Sana nagustuhan nyo ang aking product review. Keep safe!